Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Eto na guys, yung inaantay kong bisita. Nandito na sila. Hi! Paso! Salamat sa pagdaya. naman. Bakit nakita? Wow! Parang busog-busog. Nag-ano? Wala ko yung masabi. Lumipat ka naman. Wala ka magbahay ka namin. Napagod ba kayo? Oo, kaya lakad namin. Wala kasi kami nagsasahin. Naglakad lang kami. Sabi yun, hagard na kami yun. Diyos ko, ano ba yan? Sa gusto niya na kumain. Ano nakakain mo dito? Nagluto ka ba? Oo naman. Naganda mo taga magbisita na. Siyempre. Hello sa dalawang to na bumisita sa akin. Kami ay magdi-dinner. Kapag-repash, oily na kami. Pwede pa take two. Ano nga mo namin eating? Ayan. So, kain lang po. Ito po si Miss Andrea. At si Miss, please don't tell you. Don't say it. Just, you can call her girl. Si ate girl. Hindi pa kami Hello nakapagbigat. guys! So, ito na po. Mukbang po kami ngayon. Question and answer habang lumalapang ng limasag at chicken. Kamusta naman yung lasa? Masarap? Kasi gutom kami. Sige na, kahit ano pwede niyo sabihin, di ba? Hindi na kami makapagpigil. Nauna pa kami kumain kaya sabi ko makala ka dyan. Dito na namin binuntan yung galit namin kay... Kay Mang Gustin. Shoutout to Mr. Mangustin. Ano ba problema mo? Bakit mo ginagalit yung mga to? Wala na nga pasakod eh. O, narinig mo yun? Kulang gawing sahod. So, ano ba? Anong gusto niyong pag-usapan natin? Any question? Pagkakapirahan. May susunod namin pinag-inuusapan. So, ilan taon na mo, be? Ilan taon ka na, girl? Hindi ko mayabang kayo yung pangalan ko. Ayoko ka marinig yung pangalan mo. Ako, mahirap kami kausapin pag gutom. Galit muna, te. May boyfriend ka na ba? Ihahanap mo ba ako ng mo? Uy, yung mga walang majowa dyan, no? Naghahanap ako. Shout out nga pala sa mga single dyan. May single din kami dito. So, gaano ka nakatagal dito sa Doha? Ito, matagal na. Ako ilang beses Hindi ko ako. siya tinatanay ko. Ako may ilang Pero beses. sana siya sa'yo kasi wala ko kasi. Ilang beses ako nandideport eh. Kasama kami lagi sa trabaho. Sa Ursula, sa Queen, sa Ano ano. yung trabaho namin? Eh, masyado ako mabait. Ayun. 5 months lang. Di ba? Mukha ka maldita to isang to eh. Hindi naman, nabago na nga ako, di ba, Deng? Naputol yung sungay para lumalabas ulit. Ang dahil ko mang gusto eh. Ano yung sabi niyo kanina yung kasama niyo doon? Yun, si Yung Mama. oo. Ano sabi sa'yo? Kami na siya doon. Yung kaibigan ko yun, asawa ng katari yun. Kuya, Yeah! Ayaw nga lumabas eh. Nung nakita ka nagtago eh. Akala niya siguro, madam. Madam na madam. Madam na madam kasi mga outfitan mo eh. OOTD mo eh. Ngayon lang naging mainig bahay mo, no? Ano ba harap mo? Katagasan ka sa akin. Ano? Marami akong baha. Marami pa nag-i-stay. May baha niya. NPA yan, NPA. May Quezon. Siyempre, Bulacan. Ba't mo lang, at ayaw ko tanungin. Tirahan na kami sa pagkain. Di ba tanungin ka namin? Yeah. Mahal pa ba siya? Sino mo? Ano yun? Nakamove on ka na ba? Pinapagtan ka na ba? After nung Bakit malaking ang- pangalan niya. Pangalan pa lang yan, bitter ka na. Ayaw ko talaga. Kasi forget the past na nga, di ba? Tayo ko rin. Forget the past ba talaga? Pero nung narinig yung pangalan niya, parang bubalik Hindi, lahat. ayaw ko talaga. Nagkakilala kami ni Mahera kasi sobrang daldal niyan sa ano. Sa daycare. Madaldal ba ako sa daycare? Di naman. Sinasama niya ako sa vlog.
O ngayon, kasama ka na. Unang araw pa lang, binibigyan na kami ni ate, ano? Sino mas Sana nandito din si anong pangalan nun? Si Ate Tina, ay si Oo. ano? Si Tetet. Abay, magang Kasama namin dun. Ganito po talaga kahigpit dito sa Qatar. Maganda talaga pamamalakad nila dito. Tsaka sobrang bilis nila. Oo, hindi katulad sa ibang lugar. Pilipinas, basta sabi mo. Walang. Itambo natin sa pangalan. Itago po natin sa PJ? PJ? Ah? Si Jem, hindi ka nakain? No. Ang sarap kaya. Sugan natin po ako ng Vodafone. Wow, magkano? Plan yun eh. Plan. Ay, hindi ako pwede. May utang pa ako. Blacklisted. Pareha tayo. Ano ang mabenta ko ng Vodafone? Sa Blacklisted Vodafone ako. Management, siya po si Mahera. Siya po yung may utang. Ako, nagbibenta ng Vodafone, utang na blacklisted din ako eh. Yung chicken na yun po, kalahati na lang. Nagkabisita po si Mayra ng pig. Ano po? Ayan sila po. Sa nakalipas ng 4 na buwan, umaasa lang kami sa Nagbabahay-bahay po kami para kanino. umaasa lang po kami sa mga, ang tawag doon? Pero totoo po, wala po talaga kami makain eh. Kahit Ang natin tawag katawan doon, namin. yung relief good, yung mga ayuda. Bakit sa tawag nito? Walang dinong. Nakakairita. Di ba nagkamay na ako? Bahala ka dyan. Nangantok na ako. Saan ka matulog mo? Pag gusto mo, buhay mo yung buhay mo. Kain tulong. Ganyan ka lang. Pag-dulo. Gusto mo pa ano kami araw-araw ka mapunta dito? Sa tingin ka namin. Pagkasabi. Kasi nga mapuha mo kami araw-araw. For it. Tetet eh, no? Speaking of hi, Tetet. Shout out. Tetet. Nag-usap na ba kayo? Tetet. Yung kapatid din yung kasama namin sa daycare. Kaya mo tayo mo bukas na. Oo nga, laban niyo na lang yung damit niyo. Dumating pati natin dito. Tulad tayo walang pati. Meron ako extra. Kasayos ka ba namin? Hindi, alam mo sa hospital. Alam ko Ang dami rin isang box. Binigyan ka sa box? Oo. Ano yan? Talagang party siya. Ano, disposable? Ay, Ay, nga ako nun. Maisuot minsan. Ganun ka ba? Parang naka-aircon yung ano. Paano kasi pangalawang bahay na nito yung hamad eh. Hindi ganun talaga pag nakikimo eh, no? Ako naman, hindi ko pa naman na-stress lang kasi minsan isang oras na ako nasa bed, wala pa rin Ay nako, shoutout naman. 11 o'clock ang appointment mo. 2:30 ka Alas pa na tawagin. Pakabilis ah. Mga taga-hama, dala mo yung mga reklamo ha. Pinagdik ka talaga. Alam niyo kung anong gagawin niyo, abay kong dalawa. Buti na lang graduate na kami. Kaya nga tapos na. Yung pangalan ng t-shirt namin, parang hindi ano. Buta tapat eh. Baka bawal eh. Hindi bawal, baka kilala yung bakery niya. Wala namang payag. Pinopromote ko ba? Tapos Burahin mo yan! Magkano ang bayad sa'yo sa promotion mo? wala. Sabihin niyo kay Ma'am Christina ba? Na-promote na eh. No? Hindi ko lang ano sa mga matangis. Inusok pa nga. Ito na nga na pinag-check ako pa ihin eh.